Dear love, isa ka rin ba na patron si Nikki? Sa ngalan ng mga backburner, itinataas ko ang bandera namin. Backburner, o yung tipo ng mga taong handang maging option, maghintay kahit walang kasiguraduhan, magpakatanga, maging manhid at umasa na isang araw ang taong nagsasabing hindi pa daw ready ay bigla na lang matatauhan at sa huli ay pipiliin ka. Ang sabi, sa lahat ng mga katagang hindi pa ako ready, ay parating may nakatagong salitang sa'yo. Madami pa kasi akong problema na ayusin, pero kaya naman i-handle, yun nga lang, ay excuse lang yun sa'yo. Takot pa ako sa relasyon, sa'yo. Emotionally unavailable pa ako, sa'yo. Lahat naman ng yan, excuse lang kasi alam ko na kapag nagmahal tayo, pipilitin nating hindi maiparamdam sa partner natin yung mga ganitong bagay. Bakit nga ba ako pumayag na maging backburner? Hindi mo din naman kasi agad matuturuan ang puso na nabigla na lang kalimutan yung taong alam mong gusto mo, 'di ba? Alam mong madami kayong mga bagay na napagkakasunduan, mga memes, at mga reels na parehas nyong tinatawanan, at mga kanta na kayo lang dalawa ang nakaka-relate. Para sa akin, napakahirap kapag natagpuan mo yung taong ideal mo talaga. Yung pasok sa checklist. Yung taong alam mong gusto mo sa kung sino at ano siya. Kaya naman, nung nawala na lang bigla ang nararamdaman sa akin ni Isaac, ay bigla na lang din akong nawalan ng gana na kumilala pa ng iba. Comparison is easily done once you got the taste of perfection, ika nga ni Katy Perry. Isaac is my definition of perfection. Lisa, sabing bitawan mo yung cellphone mo eh. Abang na abang ka naman kay Isaac. Alam mo, kung mahal ka pa nun, di sana kaninang 12 a.m. ka pa binati. No. Agree. Backburner moments ka pa rin ate after 5 months? Ako alam ko na hindi babalik yung si Isaac. Ako, nararamdaman ko na babalik pa siya. Kasi lagi mong iniisip sis. Hopya ka kasi. Malay mo naman, di ba? Ma-realize din ni Isaac na si Alice yung laging nandyan for him. Yan, sige. Bigyan mo pa ng false hope to. Ay, nako, alam na. Ay pa? Si Isaac! Oo!
sabi niya, Happy birthday! Di man lang binanggit pangalan mo, friend. Wala ding birthday wish sa'yo. Ang mahalaga, naalala niya, di ba? It means may chance pa! Hi! Sinabi ba niya yun? Happy ang uwi ka? Oh monggo! Ang wish ko ngayong birthday mo, girl, malaman mo yung worth mo na hindi ka option. Happy na ang birthday ko, Jermaine! Binati na ako ni Aiza! Hi, nako! Dear love, sumapit ang Pasko at umasa ako na babatiin ako ng Merry Christmas. Kasi masaya ako na binati niya ako ng Happy Halloween last time. Malapit nang matapos ang Christmas at naghihintay pa rin ako ng greetings mula sa kanya. Ang tipid pa rin mag-reply ni Isaac. Alam mo yung pinaparamdam lang niya na nandito pa rin siya o baka naman sinusubukan lang niya kung nandito pa rin ba ako para sa kanya. Wala pa rin consistent chats. Wala pa rin consistent na Merry na ang Christmas ko, Ma! Ay, nako. Yan na naman. Isaac na naman. Ma! Binati na ako ni Isaac na Merry Christmas! Eh ano? Niregaluhan ka man lang ba? Kailangan pa ba yun? Birthday ko ba, Ma? Eh, nung birthday mo ba niregaluhan ka? Di ba hindi rin? Anak, binubusog ka namin ng papa mo ng pagmamahal. Hindi para umasa lang sa taong hindi ka naman pinahalagahan. Nagiging casual lang sa'yo yung si Isaac na yan. Ma, baka naman gusto niya talaga na magkaroon pa rin kami ng connection, ano man ang mangyari. Anak, hindi ganyan ang pagbuo ng connection, ha? Ni, kumusta nga? Wala. Bakit ka pa pumapayag sa ganyan? Madami pang lalaki dyan, anak. There are plenty of fish in the sea. Diyos ko. Alam mo naman ang hirap palitan ni Isaac, di ba? Naku, hindi ka talaga uusad, anak, kung parati kang umaasa na isang araw, babalik pa siya. Ma, masama po bang umasa? Madami nagsasabi sa akin na hindi naman daw ako pabata. Na kung sasayangin ko yung taon na paghihintay kay Isaac, walang mangyayari pero ayoko naman na dahil lang sa nagmamadali ako or takot akong tumanda mag-isa, bigla ako na lang iwaglit yung nararamdaman ko para sa kanya. Hindi yun ganun kadali, Ma. Totoo naman na hindi natin matuturuan yung puso natin sa mga ganyang bagay. At mali nga na maging rason lang yung takot tumandang mag-isa. Kaya pipilitin na lang na kalimutan yung isang tao. Pero siguro anak, ang tinuturo sa'yo dito ay matuto kang umusad. Malinaw naman ang sinabi sa'yo ni Isaac na yan na huwag mo siyang hintayin, 'di ba? Hindi ka niya gustong umasa, anak. Ang hirap kasi, Ma. Bakit kasi wala akong makitang dahilan para kalimutan siya? Yun yung pinakamahirap. Ang dalisan kung sinaktan niya ako, nangaliwa siya, o kaya naman bigla niya akong ginhost, diba? Pero ito, wala akong makita. Ang hirap, Ma. Nahihirapan ako. Naku anak, hindi pa ba sapat yung iniwan ka niya? Dear love, sa mga tanong na yon ni Mama ay bigla akong natauhan. Hindi pa nga ba sapat na dahilan ng pag-iwan? Tama ba na kapag iniwan ka ng isang
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!